Hi guys. Today, ang plano natin is pupunta kami sa Sorsogon, sa Dansol to be exact. So wala pa kami tulog. Actually wala pa akong tulog. Tinry ko matulog pero wala talaga. Paikot-ikot na ako sa higaan. Ganun talaga pag excited ka magmotor. Kahit anong try mong matulog, walang mangyayari. Inaro. As usual, late ka na naman, Jun. Hello! Master Jun. Ayos. Ay, ako po pala yung Ito yung ating na naman. magiting na Okay, so time check 12:30. So gamit ko ngayon is Ducati MTS. Kay Sir Jun is gamit niya is Kawasaki Versys, yung bago. So yung medyo yung malaki sa tingnan ninyo yun. Yung pogi. Time check 3:30. Dito na kami sa Timonan. nag-update lang. SOP yun. Yung location, then seat rep, situation representation. Hi vlog, welcome to my guys. Mamaya, magbe-breakfast tayo. Treat ko. Kung papayagan nila akong treat sila. Char. Kung makakapal ang mukha nila. Sinabi mo yun, naka-record ka. Si Master Jun. Ano ginawa mo bago ka umalis? Bago ka pumunta dito sa ano? Nagpagpag lang para tanggal malas. Ganyan yung pagpag. Ay grabe. Magawang-wang ako sa kaliwa, papasok siya sa kanan. Ay nako, inaantok na ako. So finally nakarating na tayo dito sa Sorsogon. So time check is 11:30 AM. Kanina nag-stop over kami sa Legazpi para i-meet namin si Sir Perry. So currently nasa-assign siya sa Legazpi. So pinisita rin namin siya. And doon din kami nag-breakfast actually. So after that, diretso na kami dito sa Sorsogon. First stop namin bago kami mag-stay sa hotel is finish muna namin si Sir Art dito sa Sorsogon PPO. Ito yung lunch niya, Magilas lunch. So ayos. So tara, pasukin natin.
ba sa buong island ng Luzon, kauna-unahang bumaba ang Spain sa Sorsogon, sa Magallanes, Sorsogon. Kung sa Pilipinas, sa Limasawa, dito sa buong Big Island natin, dito sa Sorsogon, sa Magallanes. Ay, anong natutunan mo sa trivia ni Sir Art? Unang-una muna na dito daw unang lumapag yung mga kabit ng Kastila at mga Kaya papaniwala dyan, ha? cave, mga anik-anik, may mga ganun dun eh. Sabihan mo, itur tayo. Ano sabay mo kay Sir na? Ay, sir, mukhang nagugusto ako narito sa Sorsogon. Pero ka dito, mama. ikaw pa rin ang number 1 sa puso ko. Interviewin kita, kamusta sa tingin mo ang biyahe natin pa Bicol? Ano Okay. masasabi mo? Masaya. Masaya. Bukas masakit na. Lahat ng kalsada, okay naman. Okay naman. Tapos ito, so far, ganda. Unang-una muna syempre yung experience. Hindi na mawawala. Yun yung ginastos natin dito, makakalimutan natin yun. Pero yung experience with PD and the whole company, maraming salamat kay Lord sa opportunity to. Parang hindi ako. It's calling me, like the rainbow. It's calling me, like the rainbow, the rainbow. Okay, so update. Saan tayo galing? Bulusan Lake. So galing kami sa Bulusan Lake. Ganda yung view. Daming tao nga lang. So, ang next stop natin is Hindi pa namin alam. Marami pa daw puntahan. Yes. So, exciting. Just exciting. So ngayon, ito nga pala, bago pumunta sa Bulusan Lake is Ito. mag-register sa tourism Paglabas niyo po sa niya, baba. Bendia na. And then, ayan, may service ko na ganito. Ate pala, pag ano, Electric car. So ito yung sasakyan yung papunta sa araw. Bulusan. And then yung nature. Ikaw ate, sumasama mag-budget, ano? Ano yung chart? Ganun ba? Pamuya ka.
Hi guys, okay, so we are now boarding dito sa Malan. So katapos lang namin ng video orientation. So sir, what do you think about that video? It's awesome! Very informative. It's an amazing experience. It's awesome. I'm excited. See my face?